Para sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano maging searchable ang inyong YouTube videos gamit ang Android phone. Android phone muna tayo ngayon, guys. Okay, first search YouTube. Ayan, lalabas na siya agad kasi palagi naman akong nag-search dito ng YouTube. Nagto-type ng youtube.com and then proceed. Okay, mahina po yung signal. Next is, as you can see, I have already my profile here, my picture here, profile here, then click that one and then go to YouTube Studio. Ano ba yung napindot ko? Wait a minute, sorry guys. Again, search that one, pindutin nyo yan, then go to YouTube Studio. As you can see, yan po ang aking updated na channel dashboard. Dito may makikita kayo na tatlong dots here, yung itong tatlo na to, pindutin nyo lang yan and then go to videos, ayan. Those are my videos. If you have time, please watch. Okay, so magsasample tayo. Click this one and then example, ito yung first, ito yung bago nyong in-upload na video. So click that one and then parang may pencil na nakalagay dito. Yan, click nyo lang yan, tapos lalabas na ito, may nakalagay na back, basic and more options. Click nyo lang ito dito sa basic. Yan na, basic. Dito guys, dyan, tags. So ang laman ng video, ang content ng video na ito is all about beautiful spots only in Davao Oriental. So ano bang mayroon doon? Ang nakalagay dito is, ang nilagay ko ito, beautiful spots only in Davao Oriental. Davao Oriental is TV, beautiful spots, tourist spots in Davao Oriental. So, example, may magsa-search sa YouTube nila na naghahanap ng beautiful tourist spots sa inyong lugar or dito sa Davao Oriental. So, okay, ayan guys, magsasample tayo ng tags. Dito sa beautiful spots in Davao Oriental, mayroong may dalawang falls. Ito nga ay ang Cortin Falls at Aliwagwag Falls. Ngayon, baka sakaling may maghanap ng Aliwagwag Falls sa YouTube. So, ilalagay natin siya dito sa ating tags. Aliwagwag Falls. Ayan, Aliwagwag Falls. Then, pindutin nyo lang kahit dyan sa baba. Dito sa baba. Pagkatapos nyo mag-type, pindutin nyo lang dito sa baba. Okay. Ayan, Aliwagwag Falls. So, example, may mag-search na Aliwagwag Falls sa kanilang YouTube app. Possible na lalabas ang ating video. Possible lalabas na siya. Kasi, nilagyan natin ng tags. Ayan, another one is Cortin Falls. Cortin Falls is found
can be found in, saan nga ba to? Make it, I think. Kinig pa kasi ako nakapunta. Okay. Sa Aliwagwag pa lang ako nakapunta. Curtain Falls. Okay. Pindutin nyo lang dito sa baba again. Or anything, anywhere naman pwede. Dito sa taas or sa baba niya. Ayan, Curtain Falls. So, possible na naman kung may mag-search sa YouTube app nila ng Curtain Falls, possible na yung ating video, ito, is lalabas doon sa baba ng search. Okay, yung iba naman guys is generalized nila dito. Balik tayo dito guys sa may arrow. Okay, dito yung iba naman is generalized, pero mas prefer ko kasi dito, yung ginawa natin kanina. Okay, yung iba kasi dito sa settings, ayan, dito sa my channel, ayan, nakalagay dito, ito yung mga videos ko. So, kung gusto niyo rin dito maglagay ng keywords, dito keywords na nakalagay pag sa video tags. Pero dito sa basic info mo, which is, this is the general keywords. Example, may magsa-search ng inspirational quotes, K-drama 2020, mga prank, top 20 TikTok. Yun kasi yung videos ko. So, yan, nakalagay na siya dyan. Pwede rin dito. Pero mas, I prefer kasi dito sa video. Kasi specific siya masyado. Diba? Okay? So, yun lang guys. Ang gagawin nyo para maging searchable ang inyong YouTube videos, para makita siya agad ng manunood, diba? Okay? So, kung nagustuhan nyo po itong videos na to, please subscribe and click the notification bell for more videos na aking gagawin. Thank you!